So, ayun guys, i-explain ko lang po kung paano yung diagram ng ating uh, marble gun. So, una tayo sa kanyang uh, tank. yan, ito. Bale, dalawang divider lang siya Ang ginamit kong divider, uh, lata. Then, yung kanyang takip ay takip ng empty bottle na Uh, pesticide Yun Then kung nakikita nyo may mga Screw dyan, dito meron din May screw din dito Kasi pag kinalawang yung ating uh, Divider Pwede lang natin baklasin ulit Kasi Yung nilagay ko dito na Pandikit nya ay uh, Stick glue Stick glue pero Hindi naman sumisingaw, walang singaw yan Kasi meron naman to fit na fit naman yung nilagay nating uh, eto yung ulo ng empty bottle na pesticide yan so eto po yung diagram ng ating tank yung ating tank ayan dalawang divider lang and then, yung kanyang chamber ay 3 inches nandito 3 inches lang yan yung kanyang chamber cover. Tapos, yung igniter nya nasa taas. Nandito. Nandito yun. Igniter. Ayan. Tapos, naglagay tayo ng kanyang support na wood. Ito yun. Wood. Ayan. Naglagay tayo ng wood na support. Ito. Para hindi kumalaw yung ating tank. Ayan. Yung kanyang body. Ito at saka yung sa igniter at uh, yung kanyang grip and then scope so at yung ginamit kong material dito kanyang body plastic lang uh, kinuha ko dun sa sirang water dispenser then kinat ko lang siya para magforma siyang ganyan magkabilaan then yun naka scroll lang din lahat yan. Then, ito naman yung kanyang uh, grip. Sa kanyang grip, ito. Yung igniter niya ay ginamitan natin ng lighter cricket. Then, papunta sa tank. Kanyang wirings. Napakasimple lang siyang gawin. Kasi hindi mo na kailangan mag... Kukut kut dito sa ating pellet gun kasi dati nang may trigger Yun. Ayan. yung ating uh, cricket Ayan. Yun. then yung kanyang bat uh, eto binalutan ko siya ng camo tape o camouflage tape. Then, eto, yung plastic lang din to. Kagaya nung ginamit ko sa kanyang body. And then, naka-screw lang din lahat yan. So, bale, ganito sya sa loob. Eto yung kanyang elbow dalawa. Then, nag-cut tayo ng maliit na PVC. One half. Tapos, ihinang yung kanyang kabilang dulo para magiging stopper ng ating bala hanggang dito lang balang hanggang dito lang yung bala hindi yan mahuhulog kahit uh, pababa yung ay uh, inyong target And then bale, dalawang elbow ayan tapos tinakpan na natin ng yung plastic tapos binalot pa ulit natin ng camo tape ayan ito siya ng kanyang barrel napaka simple diretso lang dito hanggang dito ayan hanggang dito siya so mahaba yan nasa 3 uh, feet ang haba ng kanyang barrel ay baligan yan siya ayan napaka simple okay so ayan po mga sir uh, te-testing natin to yung aking marble gun kung uh, gano'n siya kalakas nandun yung target natin Yun. hmm. nasa ano siya uh, 15 meters okay. so susubukan natin sa 15 meters kung accurate ba siya ang gamit kong scope ay yung ano lang to maliliit lang 4x20 ang bala pala nito ay uh, na malalaki Ayan. tapos ang gamit ko lang uh, spray ay thinner kasi walang available na uh, denatured alcohol dito wala akong mabilhan sa hardware namin dito ito guys uh, unang putok natin Yan, susubukan natin kung gaano kalakas kung kaya ba ang 15 meters kung accurate pa rin ba ang 15 meters sa pool tignan natin natumba ang ating target target natin saan ba siya tumama subukan natin ulit maglagay ng uh, bagong target para makita natin kung siya Saan tatama yung ating bala. So eto yung tama niya ba no? Nasa baba lang. Ito yung target natin. Yung sa vertical lang tayo mag-adjust pero napansin ko kasi mahina yung putok kaya hanggang dito lang tsaka hindi niya nabutasan to kasi eto yung isa isang target natin ayan eto ayan o, tumatagos yan kapag mahina ganyan hindi niya ano kaya pero yung bang putok nya yan ito malalakas yan. tumatagos yan nabawasak tong ating plywood ito ganyan o one half na plywood ito kasi hindi tumagos oo yan oh, yan o Ganyan lang siya. Mahina. So, ayun po mga sir. ah, uh, yung unang putok natin. Mahina pero okay naman siya sa kanyang vintage uh, windage saktong sakto naman siya dun sa ating target Yun nga lang mahina kaya pababa yung kanyang bala at saka hindi niya ano uh, hindi tumagos yung bala sa ating target so isa sa mga napansin ko guys no Uh, kapag uh, tiner yung gamit natin. Ayan. Pagka ganitong mainit yung panahon, tanghali, mahina lang yung kanyang putok. Hindi niya kaya yung 15 meters. Pero mag, pag ano naman, pag malamig ang panahon, okay naman siya. Saktong-sakto sa 15 meters. Kasi nung Unang nag-zero ako dito sa ating scope. Uh, 15 meters siya. saktong sakto naman nakailang ulit pa ang ano putok dun. And saktong-sakto lang siya. Yung groupings niya uh, parang yung pet ng lata ng sardinas 'yun. So okay na, okay na rin sa ating para sa ating uh, marble gun kasi malaki yung kanyang bala. And then yun nga uh, napansin ko na pagka thinner ito lacquer thinner uh, mahina lang siya pag mainit yung panahon ano So mas okay talaga pag denatured alcohol kasi kahit mainit yung panahon, malamig o mainit, ganoon pa rin hindi nagbabago yung kanyang uh, lakas So, mas na-recommend ko pag gagamit kayo ng tiner uh, thinner pang night hunt. Kasi okay naman siya pag night hunt. Ito rin naman yung ginagamit ko pag nagna-night hunt kami. Yan. Yung ating mga uh, marble gun. Halos spray type lahat. Amen. Ito naman yung lagi nating ginagamit sa ating night hunt. May scope. At saka itong dalawa. Ayan. Ito, mga luma na to pero malakas pa rin. Then, ito naman yung ating mga uh, bagong gawa. Ayan, bago lang yan. Itong isa naman, hmm, kulang pa ng pump. So, bolt type sya, yan bolt action. then ang bala, ah uh, 6mm lang pang ano, plastic bullets, yan, plastic BBs.